Kulingkod ba mo recording? Kulingkod ako? Mura akong baton? Kulingkod ka? Nya. Nya. Katakantahan di ka? Wow. Katakantahan ko ni mo? Mag-video ko para katakantahan ka ako. Kapi-kapi lang diha. Saan ka? Kantahan ko ni mo? Oo. Minaw na ka? Minaw lagi na jurusan kita. Taro ngay. Gigi. Yan, magkapi-kapi lang ko. Katawa. Gigi. Sandali lang. Sandali lang, di ka lang. Bakit ba ako'y nasasaktan sa tuwing nakikita kita na may kasamang iba? Iyak mo guys. More or less imong tingogam. Ganito ang nararamdaman ng puso ko. Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit cute ka pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito. Ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko. Dahil ayaw kong malayo sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko na para lamang sa'yo.